Nagdulot ng pangamba sa ilang hog racers sa Bayambang, Pangasinan ang pagkamatay ng ilang alagang baboy sa isang barangay roon. Nagsasagawa na ng investigasyon ang otoridad. May live and exclusive report si King Guevara. King? CJ, kada araw may isa o dalawang baboy ang namamatay sa isang piggery dito sa Bayambang, Pangasinan. Nangamatay ang ilang alagang baboy sa isang piggery sa barangay Apalam, Bayambang, Pangasinan. Ayon sa ilang hog racer, nagsimulang mangamatay ang mga baboy noong nakarang linggo. Nagdulot ito ng pangamba sa ilang hog racer sa posibleng kaso ng African Swine Fever o ASF. Bigla lang, sabi nila may namamatay ng baboy, ganun. Nung una daw po sir, dalawa, isa, ganun. Kaya nangamba na yung chewin ko kada araw iyon. Nagsasagawa na ng investigasyon ng Office of the Provincial Veterinarian sa Babuyan. Mayroong nag-report na mayroong mga nagkandamatay na baboy, kaya nagkakanta kami ng itong activity, blood collection. At the same time, nagtatanong-tanong kung ano yung mga nangyayari dito sa barangay. Hinihintay pa ang resulta ng blood test upang matukoy kung anong ikinamatay ng mga baboy. Pero naghigpit na ng seguridad malapit sa Babuyan. Yung biosecurity, dapat i-impose natin yun. Okay. Sa barangay muna, medyo magkakaroon ng restriction ng mga yung in and out ng tao hanggang wala pang yung announcement. CJ, karaniwan na 3 araw daw bago lumabas ang resulta doon nga sa mga isinasagawang blood test dito sa mga baboy. Kaya naman ayon sa otoridad ay agad daw ipagbigay alam ang anumang insidente ng pagkamatay ng baboy sa pinakamalalapit na mga agriculture office sa lugar nang sa ganon ay agad itong maimbestigahan. Balik sa iyo, CJ. Maraming salamat, King Guevara.